Alright mga Mr. L, first video tayo. Huwag na natin patakalin pa. Tara! Wow. Foreigner mga Mr. L. Naki-challenge na rin sa Tagalog song. Ang mga kamay. Ang sweet naman. Next. First pa lang, pinakilig na tayo. Oh. Ano to? Si Undin. Ayan na. Oh. Nangyari sa kanya. Ito yung bagong trend ngayon mga Mr. L. Try nyo itong effects na to. Ang cute ng kanyang ngiti mga Mr. L. Next tayo. Maghanap tayo ng mas cute pa dyan. Ayun, mas cute pa to. Girl on fire. Oh, ganda ng ngiti niya. She's so pretty. Pretty of mine. Oh. Okay, next naman. Ang cute talaga ng ngiti niya. Ito, nakikita na ko nito. Para siyang player ng ML. Sinana. Kasi yung mukha niya. Para siyang player ng ML. Sinana. Magjowa naman to. Sana all happy. Next tayo. Ay, yung idol ko. What? Hindi mahuli yung box. Ayun. Oh, she's pretty and cute. Lagi na lang pretty. Lahat nang yata ito for pretty. Yan. Pulang-pula yung lips niya. Grabe. Pulang-pula yung lips. Pag kinis ka yun, lalapat talaga sa yung pula ng lips niya. Oh. Pero she's so pretty also. Foreigner. Nag-i-trending na rin sa Tagalog. Ang cute naman. Tayo pala sa isa't isa. Lihin nyo. Magkahawak ang mga kamay. Magsabay sa lakad ng buhay. Next. Tayo pala sa isa't isa. Oh, kulang. Okay naman yung ngiti niya. Simple, but tayo pala sa isa't isa. Magkahawak ang mga kamay. Magsabay sa lakad ng buhay. Next tayo. Ayan. Spencer naman to, yung idol ko. Magaling nito mag-edit ng Spencer eh. Magaling magpatawa, funny. Joker talaga to si Spencer. Oh, ang cute niya. May dimple siya, guys. Ay, ang cute niya doon. Saktong-sakto sa camera kanina. So yun na nga mga Mr. L, natapos na natin. And sana nagustuhan itong video na to. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel para lagi kayong updated kapag meron na naman tayong panibagong TikTok compilation and TikTok tutorials dito sa aking channel. Okay, so ako muna si Mr. L. Thank you for watching. Bye!